Masayang nagsama-sama ang mga kawani, partner organizations at iba pang stakeholders na naging kabalikat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 sa pagkamit ng kanilang layunin para sa mas masaganang pangisdaan. Nitong Martes, September 30, binigyang pagkilala ang kanilang natatanging kontribusyon sa Gawad Pagkilala 2025 na ginanap sa Clark, Pampanga. Parte ito ng month-long celebration ng 62nd Fish Conservation Week na kasabay rin ng Maritime Archipelagic Nation Awareness Month o MANAMO ng BIFAR Central Luzon. Ayon kay Wilfredo Cruz, Regional Director ng BIFAR, naniniwala sila na hindi makakamit ang layunin at advokasya ng ahensya kung wala ang suporta ng iba't ibang stakeholders. Padama natin sa ating mga partners na importante sila sa BIFAR at kinikilala ng BIFAR na hindi ma-implement yung mga programa kung wala sila. Implement ng programa ay talagang holistic, so hindi pwedeng kanya-kanya. Bagamat may kanya-kanya tayong ginagalawan, pero iisa ang direksyon. So yun ang mahalaga doon. Dumalo sa pagtitipon ang ilang mga provincial at municipal agricultural offices mula sa 7 probinsya ng Central Luzon na nagkaroon ng malaking papel sa sektor ng pangisdaan sa kani-kanilang lugar. Gayon din ang ilang mga negosyante at organisasyong patuloy ang pakikiisa sa hangaring maghatid ng mas maginhawang bukas, lalo na para sa mga mangingisda. Kabilang ang CLTV 36 sa mga pinarangalan sa pagtitipon. Naging kaagapay ng BIFAR ang CLTV 36 sa aktibong paghahatid ng mga mahahalagang impormasyong sumusuporta sa mga aktibidad, programa at adhikain ng ahensya para sa mga mangingisda at iba pang katuwang ng sektor sa buong rehiyon. Nagpasalamat naman sina Mark William Canlas, TV Operations Head ng CLTV 36 at Ninya Carla Vitug, Vice President Deputy Head ng RBC Media Group at Operations Head ng RW 95.1 FM para sa pagkilala. Maraming salamat po sa BIFAR Region 3 sa pagkilalang iginawad sa CLTV 36. Bilang media partner, katuwang niyo po ang CLTV 36 sa pagbibigay boses sa ating mga magsasakat, mangingisda. Makakaasa po kayo na patuloy naming ihahatid ang serbisyo at proyektong hatid ng BIFAR sa mga mamamayan at sa pangangalaga nito sa yamang dagat at agrikultura. Mahalaga po ang papel ng media dahil tayo po ang tulay para maiparating sa publiko ang mga programa at layunin ng BIFAR at iba pang ahensya, lalo na sa mga komunidad na direktang nakikinabang po dito. Kabilang sa mga inihatid na kwento ng CLTV 36 ay patungkol sa responsableng pangisda, marine conservation at ang pagtutok sa mga programa ng BIFAR kagaya ng Philippine Fisheries and Coastal Resiliency o ang Fishcore Project. Kaugnay nito, patuloy naman ang pagpapasalamat ng BIFAR 3 sa walang sawang suporta at kontribusyon ng lahat ng naparangalan. Bukas din umano ang kanilang ahensya para sa mga suhestyon at iba pang opinyon na maaari pang makapagpalago sa sektor ng pangisdaan. So nagpapasalamat po ang BIFAR sa inyo at sana po ay tuloy-tuloy lang tayo. At ang inyong lingkod naman bilang Director ng BIFAR Region 3 ay open naman tayo kung ano man yung mga pwede nating pagsamahan para lalo nating mapaangat ang sektor ng pangisdaan. Samantala, inanunsyo rin sa Gawad Pagkilala ang mga mag-aaral na nagwagi sa on-the-spot poster-making contest, kung saan matagumpay na nakamit ng 2 mag-aaral sa Central Luzon State University ang first at second place, habang third place naman ang kinatawan ng Bataan Peninsula State University. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.